simplihan ko. Kasi simplihan lang ko. Kinis na po. Kinis na. Yan po, good morning, good morning, good morning. Yan, start na naman ulit tayo. At yung binigay sa atin ngayon na posisyon ulit ay maghalo kasi nag-ano sila doon, nag-papalitada. Dito ulit, ano. Siguro dadagdagan ko to binistay at magwalis muna para walang bato-bato dito sa haluan. Yan po. Walisan muna para walang bato-bato dito sa paghahaluan kasi mahirap pag may mga bato-bato. Kantuhan yung binabanatan nila Kuya Arnil. Si Tilo na dito maghahalo para sa asintadahan. Chin-chin. Naghugas na yan ng pinag-almusalan. Sir, teacher, hello. Sir, hello. Hello. Chin, hello. Hello ka kanila. Naglilitbit. Magandang umaga. Naghugas na siya tapos na. Paghugas na ng mga plato, pinag-almusalan namin. Hindi mo ba maunawaan ang ibig na natin to? Sana yung lang po ba niya? Hindi pa pinapansin giliw. Kung sakali man ikaw ay may ng iba minamahal, minamahal. Kung sakali man tuloy mawala yung pag-ibig ko sa piling mo. At mo okay lang magdusa ko kay aking titiis. Maghirap man maghirap.
Biro na. Mga matulog. Ay, kabagot dito. Lalo pag kumagawa bawas talaga sa tulog sa payo. Dami lang ako yan. Ayan. Hello. Sisa. Tibay. So, yung mga to, so, na yan na. Hindi na siya, uwi na po. Yung higaan ko, yung higaan, hindi ko pinag-isan. Joke lang. Hindi pa kita po sa, hindi po yung Doon may lupa. Dito sa ikaw. hindi, kasi yung mga karma-prag, hindi talaga yung mga karma-prag. Pero pag nakapon, so hindi lang magugas, hindi pag nagugas kasi, alay sa kamay. Ano sir? Hindi siya sa loob. Pambira. Hindi Mr. Tister pa yung sana eh. Hindi matagal naman tayo dito sa para. Hindi na hindi na ma-insert kasi kung na-video yung mga pinto. Minsan nga, kanina. Bakit Asintada yan, sir. Asintada yan. Binis tayo ito. Binis tayo. Magano kung bubuta ako. Lumulusot pa rin yung segmento sa mesyas. May time naman ka, kaya wala talaga. Pag busy talaga, kaya hindi siya gusto ko sana ako ng robot. Ilagay yan sa pan. Gusto ko, yung damit na pang trabaho, iba din yung kaya tataya na yan. Gagawin ko sana, kaya tataya na natin yan eh. Kasi yung unang dala mo yata ito, kaya tagdalo ng nung kulay red niyan dito. Bigay mo na yan kay Tito. Sa'yo na. Kasi para sa'yo may plastic ito na. Ano yung bigay mo naman? Yan. Yang short. Yung puti. Ano bang magting ano yan? Yung Kailan yung araw ng paglabot? ha? Hindi naman ako maglulapit ng pagkatapos ko ulit ito na naman. Ang jersey, Taylor Rock, basket ko sa Pier. So wala. Parang nagpilulog ko yung uli yan. May tatay yan. May paring sana yan. May paring sana dito. Ha? Hindi yata yan malagal eh. Sampay na dyan eh. Ang kapit kaya nga, halo na pala. Wala kasi liwang lahat ng mga kapatid. Kasi yung mga hindi, may kayo yan. May bag ko na dyan, may bag ko na yan eh. Hindi kasi ano yung mga kapalak ang gawa dyan ang lagayan ng mga ang parang yung parang at malas kasi yung mga damit rin Oh? minsan nga yung nakaraang gabi yung parko dito sa labas
dinala pala ng lamok. Nakita mo yung lamok? Hindi ka talaga pinawala. Yung lamok na nakapagpapit sa bangkok. Ano na ako nagpasaan, pauwi daw siya ng Burias. Di ba yung mga pagkasin niya, nagawa ko lang. Parang layo siya. Kasi pang-asintada lang naman yun. Sabi na nilagay. Dito lang banda kasi baka makasama dito. Paano nga wala kung walang birthday? Birthday wala nang happy. Sa isang taon, wala yan, mga gamit na dapat ingatan. Kasi pag dito nilagay, kakalat-kalat. Okay lang yan dyan. Kasi dito lang ako natutulog eh. Kasi kung Opo. Ay, start nyo na dyan tayo. Mamaya na sir. Dito yan sa ano, hagdan. Mamaya. Yung landing. Mamaya muna. Ano yun? Hindi pa naman sila. hindi, kasi iba-iba kasi yan eh, para hindi ano. Tingnan mo, iba yan. Ano nakalagay? Yan nga. Nice. Yan, bayasan mo kami. Ha? Bawal yung dapat. Kasi ano yan eh. Do, are you okay, do? Mamita yun. Dito mo, paano yan? Para tuloy-tuloy yung hapot. Basta tabi ito yung pati mo. Ang sweet ko, bumili ng hilo.
Wala kasing hangover si Kuya Arnel, kaya maaga ng gilo. Kailangan eh. Po. Yung pagkaso, ay, Chen, si ano? Chen, pagkaso, Chen. Pagsuwalan mo, tigutan. Bakit kaya pag hangover kailangan yung gilo? Kailangan yung gilo. Para doon po, ilang kasap pala inom, pero pinito. Dito yan. Oo. Ngayon ang pang wala namang kuryente, walang gilo. Ba't? Tulog na rin. Ano, hindi ka natutulog, matakbo-takbo. Hindi ka sakit lang. Ipasahan din kayo yung isa, papasok kaya tayo dyan. Hindi tubig. Mayroon mo sana yung tubig. Oo, ano? Mikit ko pa kasi silo. Kasi nang ito na hindi pa naligo. Kahit pa mga Wala ng tubig. kaya, wala ng tubig. Sino sumakali? Madali lang pala yung basag. Madali lang basag eh. Instructor lang si Kapulo dito? Ang butangan? Ano yun eh? Oo, di ba? Sige pa yan. Ayan po, doon tayo kay Kuya Arnel. Mag-video. Yung ano ni Kuya Arnel, yung poste. Lupit. Kung sa welding, ano, kaliskis buhaya. Seryoso pa yan. Hindi pa yan. Hindi pa yan tumatawa. Pag tumawa yan, mas malupit yan. Hindi tayo ngumingin. Oo. Seryoso pa yan. Ang tutok lang po muna yung kay Kuya Arnel. At maghahalo ako. Malapag naman. Ang liit niyan. Wala yung nangarap natin. Panay tahon. Boleh tinungan ko. Ang gabi. Pero nawala yung kotse. Ang gabi. Diyos na nakatulong. Pero mga nilawan.
Sarap niya ginamit ko. Ay, naroon doon. Laptim, no? Bago. Minentang ka sa sabon. Mahalaga pa naman yung ano. Pwede mo lang. Ito mo lang. Ito kung anong gusto mo doon. Kaya sa labas. Baka sa diluwan. Ano? Baka nabitbit mo lang. Panilugan bang sumabot at pupurkutan si kutsara mo. Kutsara mo niya. Baka naguli, kaya puloy. Baka naguli. Ay, Juan. Ah, yung kutsara din. Ay, ito yata. Hindi yan. Bakit yan? Baka naguli. Lumabas tayo sa kita. Huwag na baka lumat. Charge natin. Lumat. Ngayon, I-charge natin yung ano. Kutsara. Baka lumat. Wala akong bulan. Sabi niyo kung ano. Yung kutsara mo, baka nag-charge lang mo. Papay. Baka lumat. Ay, nagre-rebukada si Arnil. Basahin mo lang sila. para si Kiara di tulo. Lo, mag-i-skill ka na. Oo. Kami wala kay tatay, tayo turuan mo lang ako. Ayan po. Sinabuyan ako ni Arnil. At yan, pinapatigas muna. Balik sa labas at magbistay. Ayan po, prepare ulit tayo ng pangalawa. No? Pangalawang halo para sa gagamitin nila Kuya Puloy at Kiti halo. Kuya Arnel. Kuya Puloy. Ayan po mga man, matabara po tayo. Si Mr. Richard nag-inirtin. Akala ko kasi sabi magkape siya. Biglang umakyat doon sa barak sa Kalaupurin yung kape ni Manay. Inirtin. Sabi niya, important daw, important din pala yun. Important. kaya ko na stagin. Ano yun? Nitrogen? Matanda din yung nitrogen. Di ba Pang tol? tayo. Ay, nitrogen? Ayun. Pang tayo. Nitrogen pala yung ano. Stagin 1. Oo. Pero may nitrogen din ako ng matanda. Magiging tayo ng datas is 26. Bagong sitaw. Yung dati yung gatas ng anak ko eh. Kay Banbay. Diba na dam? Isang box yun lang maliit lang. Galing mo kuya, ano, tapon na Tapos, natin ito. di naman, binigit. Ano na? Para may mga... Maya na. Dalawa. Pag nag-vlog natin sa palit natin. Yung ano ko yan? Ang bilis ko ito pag nag-video. Saan naman itapon yan? Baka pagalitan tayo dyan. Hindi yan, kasi nga doon, pinag-ano eh. Diba? Dito, sa ano, sa loob. Sunugin na lang. May marami kasing hinalot ng mga lata. O dyan na lang tayo sa ano tayo lang. Dyan sa may pagkatapos ng tada. Sunugin na nga lang. Kasi ano naman, tabunan naman yun ano. Para wala nang basura. Lupa. Diyan lang oh, sunugin na lang. Napapangitan si Sintin ko yan dyan. Ipasok mo dito. Tapos. Hindi, man, puno na kasi. Hindi, nangangamoy na rin pati yan dyan. Amoy. Kaya ilagay mo dito tulog. Amoy bibi. Amoy igusong yung taktong tuluro. Ikaw lang kumuha. Kung saan mo pa Sintin. Dami lang kayo na, ang gamot. Mag-iwit mo naman ako.
Kasi ang daya ako dapat nagkapili na. Oo, dapat. Magdala ka din sir ng ibang ano. Sir, yung allowance ba? Kung makapagkapili dito na kayo. Ika lang ba siya? Ika lang ba siya magkakapili po din eh. Hindi naman yun. Hindi, yung ganyan, hindi bawal. Sa inyo mga iputin. Yung mukha dito dito yung iputin. Sir, Bukan, magdala ka nga rito sir. mahalik ang prank niya, sir. Nang Energin. Gusto mo na. Tapos magkape kayo dalawa ni Energin. Naglakad, balik. Hello, umawak na ng kutsara. Wala ako kaya nga. Eh, may baon pa, sir, na ano? Biscuit. Skyway. Skyway yan. Energin nga sana. Sir. May Skyway. Anong Skyway? Biscuit. Oh. Skyway. Skyfly. Plywood. Mali ka po, sir. Saan yan? Sa boses na. Pwede. Wa. Sama yung talaga. Lalo. Hmm? Sama yung gan. Sa hardware lang yan. Pero pinanggalingan, mayo. Pwede lang ba mag-joke? Tunay talaga ng buhangin. Ha? Okay, kung di tunay na buhangin. Yung. Hindi yung simento. Ha? Simento. Mayon talaga yan. Minimi na pa yun. Isa. Doon. Nilagyan na yun ng chemical. Okay. Start now. Okay, class.
time chasing. At masakit yung ngipin ni Tilo. At tinuruan ko kasi ako pag sumasakit yung ngipin ko, ako umiinom ng gamot. Ginagawa ko lang asin, tsaka mainit na tubig, iminumumog ko. Mamaya, sabihin mo sa akin kung masakit pa. Dalawa lang? Saglit lang yan. Si Bidang na malingki. Ayan po, ito na yung pangalawang halo. At binabad ko muna. Tapos bibigay ko na kay Kuya Arnel at Kuya Puloy. Magbibistay naman tayo dito para panibago kasi ubos na yung binistay. Haluin ko muna. Dito niya raw doon sa gripo. Abangan natin dito. Dadaan siya dyan, dadaan. Dito. Dumaan na sa gripo. Sabi lang, kaway muna ba? Ayan. Tumbling, tumbling. Tumbling. Joke lang. Dati Bidang, magiging masaya talaga to. Magiging masaya ka. Oo. Magiging masaya ka talaga. Mahalikan talaga. Yari ka kay mister mo. May plano ka, Ate Bidang ah. Eh, alam niyo naman si Ate Bidang, pag nagbitiw ng salita, hindi kasi scripted. Yan. Kung ano lang yung masabi, yun na yun. Harap mo na harap. Walang selfie. Ang title dito, Ate Bidang, ang title dito, Ate Bidang may plano sa akin. Baka malusaw. May balak. May pang May balak pala. Tawag mo lalatin. O, yan ang title ko raw. Ate Bidang may balak sa akin. Pero ano lang, charot-charot lang. Alam na yun, oh. Surpresa ka talaga, Ate Bidang. Surpresa ka. Ayaw po inugasan na maigi yung mundo. Start na. Sino yung wala? Lahat. Inugasan ang mundo. Huwag mag-agawan. Lahat magbibigyan. Pila lang, pila. Pila lang. Pila. Huwag magtulakan. Pila lang, pila. Ito na. Pila lang, pila. Yan, pakitanggal niya. Baldi. O, binira na ni Karot. Ayan. Right. Ang hagdan. Grabe na, ang ganda ng harapan. Oh. Pasanol na lang talaga. Ang ganda. Uy. Ang malapit na vlog sa'yo. Ibay. Ay, nako. Tinipid yata sa ano yan? Panya rin sa ano. Oo, matitindi sila. Tipid sila simento. Bayan naman ang sakto nung bugin eh. Pero dati uso yung ano, yung sariling gawa. Yung ikaw ang papagawa. Dati uso yun. Eh nauso yung bibili ka na ng hardware. Nauso yung bibili na lang sa hardware. Lo, ayos na tayo dyan? Lo. Oh, ito na, mas matibay. Ha? Ah, sa Karamuan? Ano tayo bibili? Mas matibay sa Karamuan. Ang layo naman kung tayo maghahakot. Tignan mo yan, oh. Balik-balik ka. Ano tayo sa pulsa? Ha?
Ha? Yan po at binalikan na ko Arnel yung poste. Pinatigas muna kanina para di na maglag. Halo po! At ito, nirebukaraan muna. Nagrebukada muna dito sa header. Pagpagkasumi akong sa ng bahay, uuwi yan. Saan? Kakamuan. Magpagawa ka bahay doon? Doon ka magpagawa? Nakadulo. Prepare naman tayo para sa pagbistay habang naghihintay tayo sa kanila. Bistay naman tayo. Ano sabi mo tayo? Wala nang lakas yun. Wala nang lakas na tuligang. Ginamit ko sa iba eh. Oo. Pag umuwi, bagong uwi, parang ulol na aso. Tingin na. Oo nga, tay. Gigil daw, gigil. Ganun pala yun. Alam mo, wala nang bukas. Ganda ng ngiti natin bidang ah. Masaya ako, kuya, kasi Ano? naunor na naman yung mga anak ko. Wow! Di ba? Ang talaga. Sulit yung pagod ko. The best. Kahit pasaway sila sa lahat. Ayun ang maganda. Sulit yung pagod ng mga magulang. Kaya masarap. Hindi na daw magtatayo ng bantiko. Ha? Paramuan. Malabo. Sabi niya, okay lang daw doon makipagpita. Malabo yung karamuhan. Hindi nga ito talaga yung bahay-bahay niya dyan. Hindi na alam niya. Pag-iba. Bakit dito ko? Siyempre, hindi na rin ito. Kaya naman kayo. Hello, Bat? Kaya ka uwi? Yan po, bali nakabistay na ako. May prepare na naman kami. May ipon na. At yung hinalo ko na pangalawa ay paubos na. Ano.
At balikan natin si Kuya Arnel dito sa pwesto niya. Ano? Yung puste. Kasi na madilim. Yung kahapon ito yung ginawa ni Kuya Arnel. Okay na. Ay, yung mahirap. Yun ang mahirap na birahin. Pero simple lang yan kay Arnel. Pulbo. Okay. Bira. Yan po, pangatlong halo. At yung gumagamit ito ay yan, tatlo. Si Arnel, si Kapuloy, si Gagatcho. At tingnan nyo po sa channel nila. Amo na sir. Amo. Sabihin mo amo. Amo. Oo, amo. Amo. Oo, amo. Ang nagsilbi nitong ilaw, wala ang iba. Alright. Ay po sinalang na ang amo ay yung slice ng sibuyas, bawang. Siya tayo sir, Elias. Alam mo yung trending ngayon na siya ni Elias? Ibus mo na yun, Lo. Lagyan mo pa yan. Para may ano tayo. Pandagdag-dagdag. Ano lang to? Kasi simple yan lang to. Gising sana mayroon na ako naiyaharap sa'yo. Biyaya ko sa panaginip na magdiriwang. Kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihit ng kami. Doon ay kaya kong ipagawa hugas ng ulan. Laglag talaga ko yung puloy ah.
Nagkasigas lang yan. Wala naman nagpukpuk eh. No? Ba't na yan? Ha? Problema nga yun. Hindi. Ayan, tingnan natin. Balikan natin Kuya Arnel. Ito na yung finished product niya. Finished product talaga. Nalahis ako sa pulo dito sa kwarto. Pupulboy. Kape na muna. Okay tayo, sir. Kape muna. Pagpersahin. Malapit talaga yung ka-Arnel. Malapit talaga. Pag mga kantuhan na. Biyasa. Para sila may kapuloy. Malapit. Po at pinupuruan na ni Kuya Arnel. Kanina pa lang yan. Dito pinupuruan na para makinis na. Pulbo. You wash up freedom. Yeah, yeah, yeah. Ay, ay. Ay, ay. Yeah, yeah. Ay, ay. Na, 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 na. Ayan po mga rights. Pag-itoy pa rin si Kuya. Ang kantuan ng poste. Di wata ikaw ang pag-asa ko. Di wata ikaw ang liwanag sa buhay kong madilim. Di wata ikaw lamang ang aking iibigin. Noon ako'y nalulungkot at walang kasama. Sininiwata yan. Kasamang nagmamahal, kasamang umuunawa. Kaya't ako'y humingi ng tulong sa puong batala. Hey, kanyang ibinigay ang magandang diwata. Diwata, ikaw ang buhay ko, baby. Diwata, ikaw ang pag-asa ko. Diwata, ikaw ang liwanag sa buhay kong madilim. Diwata, ikaw lamang ang aking iibigin. Alam mo ay ngunit sa pagdaan ng mga panahon, ako'y muling nalulungkot. Dahil mukha mo'y di na muling nasilayan, at buhay ko'y bumalik sa kadiliman. Amoy, wata ikaw ang buhay ko. Finish na po. Finish na.
Ayun po, tapos na si Arnel dito sa poste. Pinis na po. Pinis na. At may gagawin naman si Arnel dito. Yung kantuhan na naman dito sa bintana. Ayan. Sa loob. Kasi dito sa harap, ayan o. Tapos na dito. Ano sa loob na yung amin ni Carmen. Ayan po, ang ganito ng vlog na to. At yun, maraming salamat po sa lahat na nanonood sa aming mga vlog. Sa mga sponsor po, maraming salamat din po sa inyong lahat. Po, ingat po tayo palagi. At si Tilo, ano, bidyan kita. Ayan po, ang ganito na lang yung vlog na to. At maraming salamat, magandang tanghali po. Ate Bidang, nagluto ng ulam namin. Abo. Bye-bye. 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 Bye-bye po.